So, good evening mga Kayorski. Yan. So, meron kami pupuntahan ngayon na bazaar. Ito lang yan sa may Food Bazaar, Asinggan. So, balita ko masarap daw ang pagkain dito eh. So, kaya tara, tikman natin kung gaano kasarap. Ito ba? Ay, ito na pala. Dito na. Naligaw ako. Ay, mo talaga. Malabo na yung mata. Yan. So, ito po yun. Food Bazaar. So, meron tayong mga kasama dito guys. Ito, si Prix, si Moto Steve. Hello. Ayan, hello. Si Aldi Moto Vlog. Ayan. Tsaka si Mr. Potatoes. Boss Yags Gallery. Ayan. Yung sumayaw ng naka-pampers. Siya yun eh. Hindi ako ready. Mamaya gagayahin ko yan ha. Ang susunod na programa ay rated PG. Pasay que pesarán, le con sos skiri, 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 skiri. What the fuck? Oh, sarap. It's so big. Fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. Hello. Ay, sticker po. Sticker. Hello. Okay lang sama ko kayo sa vlog? Okay. Test it. Ano po ang channel niyo po? Yan na. Yan na, Miss Kim. Hello. Ay, kuya ako. Hello. Ano pangalan mo? Ano po? Crisostomo. Crisostomo. Papawin na tayo. Ano apelyido mo? Ibarra. Ibarra. So weird. Isa kang bayani. Pinagpawisan ako dun. Uy, chika babes yun ah. Kaya usapin nga natin. Hello ma'am. Hello. Yeah. Ma'am, anong pangalan mo? Samantha po. Okay. Nag-iisa ka lang? Opo. So sad. Tiga dito ka ba ma'am? Tiga dito sa Asinggan or? Asinggan po. Ay, malapit ka lang dito sa ano? Dumampot po ako. Dumampot. Hindi mo po? Sige po kuya. Sige, walang kasama. Wala po. Walang magagalit. Wala. Ay, sige. Ma'am, sure ka ma'am? Single ka? Opo. Okay, ayos, walang magagalit. Okay. Kung bibigyan ba ng pagkakataon, okay lang ba na samahan mo kumain sa labas? Okay lang po. Okay lang? Okay ka agad? Oh, hindi. As a friend. As a friend, as a friend. O, pwede naman. Pwede tayong pumunta sa Baguio, no? As a friend. As a friend. Yeah.
Pero syempre, aangkas ka sa akin. Aangkas ka. Sa motor. Oh, ay. Malas naman oh! Sa motor daw. Hindi. Sa akin. Hindi sa motor. Joke lang sa motor. Okay. Mama, ano yung nasa table mo? Ano kuya yung siomay? Siomay. Eto, ano yan? Coffee mocha po. Coffee mocha. Ay, matamis yan. Opo. Ay, matamis pala yan. Ito, masarap. Masarap yan. Ay, parang ako. Wala na, finish na. Kuya, pwedeng siya CR ka lang, ma'am? O, sige. Naihi ka na ata sa mga tinasabi ko eh. Sige. So, lagi siyang nandito. O, siyang suki namin. Okay guys. So, Kung meron tayong bestseller, meron ding best customer. okay guys. Kung pupunta pala kayo dito sa The Food Plaza Asingan, laging nandito si Ma'am Samantha. Ayan si Ma'am Samantha. Yan si Ma'am Samantha. Pambalikan kita ha. Minsan jam tayo ma'am. Okay lang sa inyo? Opo kuya. Ayan. O, paano ma'am? Mauna na ako ha. Sige po. By the way, ako nga pala si Motoyorski. Samantha. Ang kita mo yung kamay ko. Ay. Masa may itsura naman kung ikaw yakapin ko. Matismo pa tayo. Okay, thank you. Thank you ma'am. Target locked. Hi ma'am. Hello. Hello. Anong pangalan mo? Risa Grace po. Ha? Risa Grace po. Lisa Grace. At taga dito ka? Opo, sa Duwampot po. Ay, okay. Ilan taon ka na ma'am? 21 po. 21. Ay, okay. Ano lang naman, di naman nagkakali yung edad natin. Will you please repeat it? 23 lang ako eh. Ulol! Ayan, so, saan ka nag-stay dito sa ano? Sa Foodable. Foodable. Nag-work ka dyan? Tinutulungan ko po yun. Ay, tinutulungan mo lang yun. Opo. Si ma'am. Ayan, tinutulungan daw si ma'am. Ayan. Nag-aaral ka pa ma'am? Opo. Fourth year student po sa Ordaneta. Fourth year student sa Ordaneta. Okay. Single o may jowa? May jowa po. Ouch! Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. It hurts. Okay, tika saan yung jowa mo? Dito rin din po sa Singgan. Sa Asingan din? Opo. Pero nandito siya ngayon? Wala po. Wala na, saan siya? Nasa bahay ba? Ano, sa bahay lang nila? Sige. Nice meeting you ma'am. Nice to meeting you po. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been Tingnan nyo yung ginagawa ng mga kulokoy na to. Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh. Tingnan nyo. Bubugaan ng vape yung mga juice na iinumin ko. Aba. Pakalulupit nyo ha. Malamig pag ganun yung uso. Ine-effort ko na kasi. Saan ka? Yan. Hello ma'am. Anong pangalan mo ma'am? Chin-chin po. Chin-chin Opo. Gutierrez? Ay, kala ko si Chin-chin Gutierrez. Tiga saan ka ma'am? Ordaneta po. Ordaneta. So nag-aaral ka pa? Yes. Anong school mo?
PSU po. PSU. Ay, malapit ka lang sa ano, yung PSU Ordaneta. Ay, dati akong may pwesto doon. Motor shop. Ayan. Sino kasama mo? Pinsan ko po. Sino? Si Discard po. Ayan. Yan si JM. Pinsan mo talaga yan. Opo. Ah, parang nakasimangot eh. Pinsan ko po yan. Parang nakasimangot. Ayan. Ilang taon ka na, ma'am? 18 po. Ay, 18. Ah, anong course mo? BSE po. BS? BSE. Ano yan? Bachelor of Secondary Education. Ah, teacher. Yes. Teacher ka. Ayan. Anong pangalan mo ulit? Chin-chin po. Chinchin. Ayan. Ako nga pala si ano, Motoyorski. Hello po. Nice to meet you. Bye. Motovloggers bed scene. Welcome po sa Green Cup. Dito po sa Green Cup, we offer soda, Italian soda, soda coolers. Meron din po tayong mga lemonades. Okay. Meron din po tayong mga milk tea. Milk ibang tea. flavors. Okay. Meron din po tayong mga coffee base. So, meron po tayo ditong iced coffee vanilla latte. Okay. We also have iced coffee caramel. Okay. And meron din po tayong mga hot drinks. This is hot mocha. Hot mocha. Ayan. So, visit our page na lang po para makita po nila yung mga full menu po namin. The page is Green Cup. Green Cup. Green Cup Asinggan. Okay, Green Cup. Thank you po. Thank you. Living life, every day, late at night. Ano man tawag dito sa sinerve nyo? Mix beef and chicken biryani. Ah, mixed beef and chicken biryani. So meron ding squid, no? Oh, no, Onion. onion rings. Onion rings. So Saka yung nasa gitna, beef masala. beef masala. Ayan. So mukhang masarap to ah. Ang dami. Spicy. Oo. Ayan. So dito yan sa Mr. Biryani. Biryani. Ayan. Hello po, welcome din po sa Greenland. Dito po sa Greenland, we offer po Filipino grilled meals, rice meals. Meron din po kaming, ito pong sikat sa amin, ang Bilao Budal. Meron pong good for 2, sakto. Meron din po kasalo na good for 4. At meron din pong fiesta na good for 6. Narito po ang kanyang laman. Wow. Ito. So ito is a pork. This is pork liempo po. Pork liempo. Grilled pusit. Grilled Tapos meron pusit. din po tayong itlog na maalat. Tsaka yung okra po Oh, natin, yun, oh. gulay po natin. O, di ba? Filipino food talaga. Sarap. Thank you po. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. Ma'am, good evening. Ano ito, ma'am? Yung sinerve nyo? Minico ramen po, sir. Miniko? Minico. Mimiko ramen. This is what you call hell ramen po, sir. Hell ramen. Opo. Okay. It consists of hot chili paste, homemade hot chili paste. Hot chili paste. Opo. Okay. So, how about this? And this one is black ramen, black tantan men. Okay. Ito po, meron din po kaming creamy white tantan men po. Pero this is offer kasi namin ng Halloween special namin to.
For Halloween. Opo. Okay. Ito Ito naman. po naman yung Niniko Ramen. Mimiko ramen. Niniko. Miniko ramen. Opo. Okay. Parang ano lang siya, no? Chicken breast. Opo. Tapos Meron may siya pong- carrots ba to? Carrots? Hindi po. Ginger strip po. Okay, ginger street. Opo. Lahat po ng noodles, yung ramen po is homemade. Authentic po siya. Okay, homemade. Gawa po, yan. Ayan. So, invite nyo rin sila sa ano. Meron kayong main branch? We are inviting everyone po, everybody po sa nanonood po na mayroon po kaming main sa Tayug located at Top Trangco Terminal sa harap po ng Regional Trial Court po ng Tayug, Pangasinan. And we also have our branch in Sangkintin, Pangasinan po. Okay, so dalawang branch. Ito naman yung pangatlo. Ito po yung pangatlo. Okay. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really. Hello po, good evening po sa ating lahat. We invite you all po sa aming Teppanyaki Hut. Open po siya from Monday to Sunday. So, Ano-anong mga food yung sinaserve nyo rito? we serve po yung mga Japanese food na may halong pagka-Pinoy. Kaya pala Jap Pinoy. Yes po. Ayan, Jap Pinoy flavor. So, puro ba kayo sizzling plate? Naka-sizzling plate lahat? Hindi naman po sir. So, meron din po tayo ditong Ano yan? donburi po. Donburi. Beef, gyudon. Yes, beef Okay. rice bowl po. Okay. Tapos, meron din po tayo dito pork katsudon, chicken katsudon. Tapos, pork teppanyaki, chicken teppanyaki, tsaka po yung beef teppanyaki. Okay, invite mo sila, sir. So ayan po, iniimbitahan ko po kayo dito sa Food Plaza Asingan po. Open po siya Monday to Sunday. And From from 3 p.m. to 10 p.m. po. 3 p.m. to 10 p.m. Opo. Monday to Sunday. Opo. So, dire-diretso pala yan, no? Dire-diretso po yan. So Okay. open lang po. And welcome po kayo dito sa aming Okay. Food Plaza po. Okay. Thank you. Thank you po, thank you po. Natin yung ano, yung isa pang chicks dito habang busy si si Potatoes. Tingnan mo tong mga Backstreet Boys na to, kung ano pinaggagawa. Tingnan. Mamaya magsasayaw na yan, no? Sige nga. Sige nga. Jumbo hotdog. You know? So meron na akong namamataang nakakulay pink doon na blonde. Ayan. Tanong natin kung anong pangalan niya. Samahan mo ako. Ayan. Anong pangalan mo, ma'am? Claire po. Claire, tiga saan ka? Asinggan po. Asinggan. Anong work mo, ma'am? Nagtuturo po. Nagtuturo kang sayaw? Lekong sos skidi, skidi. Nagtuturo po ng mga bata. Ay, teacher pala si Apo, ma'am. teacher. Ayan, teacher pala si ma'am. Ilang taon ka na, ma'am? 23 po. May boyfriend ka na? Wala po. Ay, wala. Ay. Pwede kayong mag-apply. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ma'am, pwede mag-apply? Ng janitor dun sa school Dun sa nyo? school? Oo, Ay, pwede po, pwede. pwede Ayan, po. pwede daw. Ayan. Si Claire pala, si Ma'am Claire, 23 years old, tapos teacher. Ayan. Ako naman si Moto Yorski. Ay, hello po. Nice meeting you. Yan. Anong magagawa? Laging nagsasalang. Tuwing malapit ka, ako ay natutuwa. Ayaw bitawan eh. Ay, sorry. Ako pa yung ayaw makita. Parang namumukhaan kita. Ikaw ba yung Clara Moto? Yes po. Ako. Wow, vlogger ka din pala. Ay, starting pa lang naman. So, ano yung vlog mo? About din po sa pagbumotor. Ayan. So, moto vlogger Yes. din. So, Lady Rider, moto vlogger. Guys, subscribe kayo sa kanya.
follow niyo yung FB page niya. May YouTube ka na ba? Wala pa po sa FB page. Bale, FB page pa lang. FB page pa lang daw si Ma'am Clara. So, support natin siya, Lady Rider. Ako. Support po, Clara Moto. Clara Moto. Okay. Thank you, ma'am. Thank you po. So, dito sa Mystic Bar, meron daw silang videoke. Ayan. Punta natin. Yun. Dito lang sa likod. Yun, oh. O, diba? Yan. O, diba? Pindot-pindot ka lang dyan. Tapos kanta na. Silipin natin yung sa kabila. Ah, ito mas... parehas lang pala ng size. Ayan, o. Yan.